Ay Sir Carl, magandang araw po sa iyo. Ako po si Lydia, 45 taong gulang. Matagal na rin po akong tagapakinig dito sa iyong channel na katotohanan at misteryo. Itong kwentong aking ibabahagi ay tungkol sa lugar namin sa Mindanao. Hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong pangalan ng lugar. Naroon pa rin kasi hanggang ngayon ang nanay ko kasama ang aking dalawang kapatid, pati na ibang kamag-anak namin. Bali ang lugar na isasalaysay ko ay hindi kalayuan sa sityo namin. Nasa apat na taong gulang pa lang noon ang ikatlo kong kapatid at nasa first year high school naman ako noon. Nang bigla na lang hindi nakauwi sa amin ang aking ama. Isang construction laborer po ang aking ama. Marami siyang kakilala na nag-iimbita sa kanya na mag-labor sa iba't ibang lugar. Bali dumadayo pa talaga sila lalo kapag may mga gusaling gagawin sa malayo. Ang tatay ko po sir Carl ay napakalasingo. Kapag wala siyang project sa malayo, halos mabibilang lang ang mga araw na hindi siya lasing pampatanggal pagod niya raw iyon. Iniisip ko naman na saan naman siya napagod e nasa bahay lang naman siya kapag wala siyang praje. Kahit nga babae ako, ay ako rin ang nag-iigim ng tubig at nangangahoy ng panggatong namin. Hindi ko man maasahan ang mga kapatid ko kasi ang bunso lang namin ang lalaki. Babae rin kasi ang sumunod sa akin. Isang araw noon nagpaalam si tatay na aalis dahil may project sila sa kabilang bayan. Baka raw abutin ng dalawang linggo. Kaya dalawang linggo rin daw siyang mawawala. Sabi naman ng aking ina na siguro naman ay may day off sila ng linggo. Baka pwedeng umuwi siya ng linggo para maghatid ng sahod. At hindi na kami mangungutang uli ng bigas sa tindahan. Sabi naman ng aking ama na hindi raw siya uuwi dahil ipapahinga niya na lang raw ang araw na iyon kaysa bumiyahi pa ng malayo. Alam kong hindi rin naman naniniwala si nanay sa rason na iyon ni tatay dahil siguradong magiinom lang din iyon kapag araw ng day off niya. Pero lumipas na lang ang isang buwan ay hindi na nakabalik pa si tatay. Nagsimula ang hanapin ni nanay ang bahay noong mga kaibigan niya na madalas niyang makasama sa mga projects. Pero ilan sa mga iyon ay nakauwi na. Nagpaiwan pa raw si tatay. Tapos malabo na ang ibang paliwanag na para umiiwas na matanong pa ng mga detali. Hindi nga rin sinasabi kung saan ang eksaktong adres na pinagtatrabahoan ni tatay. Sasabihin lang na paiba-iba raw ang destino nila. Minsan sa isang gusali, tapos sa susunod na araw, ay sa ibang gusali na naman ia-assign. Kaya wala talagang maiturong eksaktong lugar. Tsaka kahit papuntahan daw namin, ay hindi rin namin mahahanap si tatay. Dahil hindi naman ito direct hire na laborer. Kung hindi extra lang. Wala talaga sa main payroll. Dahil doon, ay nanlumo kami ni nanay. Hindi namin alam kung papaano at saan magsisimula na hanapin si tatay. Umasa na lang kami na dumayo lang iyon sa mga fiestahan at doon na rin humanap muna ng sideline kaya hindi pa umuwi. Pero lumipas na lang ang tatlong buwan. Hindi na talaga nakabalik pa sa amin si tatay. Nagsimula na rin kaming mawala ng pag-asa na babalik pa siya. Ang duda nga ni nanay na baka may nakahumalingang babae at sumama na doon. Pero isang araw, may nagtao po sa labas ng aming bakuran na gawa sa kawayan. Ako naman ang lumabas ng pinto upang tanungin kung ano ang kailangan. Ang sabi noon na gusto niya raw makausap ang may bahay ni Ginoong Alonso. Bali si tatay po yung tinutukoy niyang Alonso. Palayaw niya po iyon. Kaya tinawag ko naman si nanay at sinabing may naghahanap sa kanya. Noong lumabas ng bahay si nanay, ay saglit silang nag-usap noong lalaki, tapos pinatuloy niya na sa sala. Ako naman ay pumasok sa silid. Naroon din kasi ang mga kapatid ko. Binabantayan ko para hindi lumabas at magkulit dahil may bisita nga kami. Hanggang sa marinig ko na lang na umiiyak na si nanay. Kaya napasilip ako sa labas ng pinto hindi ko alam kung anong pinag-uusapan nila noong lalaki. Tapos may iniabot na sobre ang lalaking iyon at ilang saglit pa ay umalis na. Noong sinanay na lang mag-isa ang nasa sala, ay lumabas na ako ng silid at tinanong siya kung anong sabi ng lalaki at bakit siya umiiyak. Sabi niya naman na ang lalaking iyon raw ay representative noong kontraktor na nag-hire kay tatay na temporary laborer. Wala na raw si tatay. Nahulog raw ito sa malalim na hukay nila kung saan meron ng mga bakal at hinalong simento. Hindi na raw pwedeng pa para makuha ang labi ni tatay dahil masyado iyong malalim. Matagal na raw iyong nagtatanong-tanong kung saan nakatira ang pamilya ni tatay ko. Ang problema naman daw wala na roon iyong mga taga sa amin na kasabayan ni tatay. Kaya nahirapan siyang malaman kung taga saan talaga si tatay. Wala rin daw kasing pinapafilapan upan para sa mga temporary laborer kasi hindi nga naman sila magtatagal, extra lang, na madalas magtatagal lang ng isa o dalawang linggo. Tapos palit na uli ng batch, nakikiramay daw ang kanilang kontraktor at nagpapaabot ng kaunting tulong para sa naiwang pamilya ni tatay. Iniabot sa akin iyon ni nanay, bilangin ko raw, Kaya binuksan ko ang sobre at binilang. 20,000 ang laman noon. Sabi ko naman kay nanay na anong gagawin namin sa perang iyon. Ang sabi ni nanay, ang 5,000 daw doon ay ibabayad namin sa mga utang namin sa tindahan sapat na raw iyon para mabayaran lahat. Tapos iyong matitira ay hahati-hatiin namin para ipang negosyo. Matapos ng araw na iyon ay nagluksa muna kami ni nanay ng tatlong araw dahil sa pagkawala ni tatay. Noong sumunod na linggo ay pinagplanuhan na namin ni nanay ang kabuhayan na aming gagawin. Gusto ni nanay na magtinda ng ulam. Bali mamimili siya ng isda sa mga mangingisda sa tabing dagat. Tapos lulutuin niya bilang prito, paksiw at magdadaing na rin siya. Maliban sa may kikitain doon, makakapag-ulam pa kami ng libre. Sinabi ko naman kay nanay na gusto kong maglako ng mga damit ng mga bata, duster na pang matanda at iba pang magagaan lang na na pang bahay meron kasing kaibigan si nanay na may ganoong pwesto sa bayan na ninang ko rin. Tapos kami naman ay merong bisikletang may sidecar. Ang bala ko, makikiangkat na lang ako doon kay Ninang at ilalako sa mga bahay-bahay sa liblib na lugar, kagaya na lang noong sa amin. Iyong sityo kasi namin ay medyo malayo na rin sa bayan, kaya bihira ang pupunta sa bayan para sumadya na bumili lang ng tabo o di kaya kapirasong duster. Pero kung iaalok mo sa kanilang bahay mismo, malaki ang chance ang bibili sila dahil hindi na sila gagastos pa ng pamasahi. Nagkasundo kami ni nanay na magtulungan na lang sa paghahanap buhay. Sa umaga, ako ang magbabantay ng mga kapatid ko habang siya naman ang pupunta sa may tabing dagat para mamili ng isdang lulutuin na ititinda. Tapos pagkarating niya, ay tutulungan ko siya sa paglilinis ng mga iyon at siya na rin ang magluluto, siya rin ang maglalako mula alas 9 hanggang alas 12 ng katanghalian. Tapos pagka niya, ay ako naman ang gagamit ng sidecar namin para naman maglako ng mga paninda ko. Mula noong malaman namin na wala na si tatay, ay nagpasya na rin ako noong tumigil sa pag-aaral para tulungan si nanay sa paghanap buhay. do na nga ang plano namin. Mas siguradong hindi kami magugutuman sa ganoong paraan kaysa noong umaasa pa kami kay tatay na kahit kakapiranggot na nga lang ang kinikita, ibibili pa ng alak at kung walang pera ay mangungutang sa tindahan. Sa katunayan nga niyan, Sir Carl, iyong binayaran naming halos limang libo na utang sa tindahan. Kalahati noon ay sa alak ni tatay. Masamang sabihin, pero pakiramdam ko ay mas mabuti na rin iyong nawala si tatay sa amin. Mas may sa kaming umunlad kaysa kapag kasama namin siya. Maliban sa lalong nagpapahirap sa amin, madalas pang manakit kay nanay at sa aming magkakapatid Kapag lasing at mainit ang ulo. Isang araw noon, matapos maglako ni nanay ay sinabi nito na meron pa raw natira sa pritong isda. Sabi ko naman na bakit hindi niya ilako sa karating namin na sityo. Nanlaki naman ang mga mata ni nanay at sinabing bakit doon pa. E walang kabuhay-buhay ang mga tao roon. Wala ngang makikitang tao sa umaga. Medyo na curious naman ako sa sinabing iyon ni nanay. Alam ko ang si sityong iyon pero hindi pa ako nakakapunta. Ang sabi lang sa akin ni nanay na huwag pupunta sa si sityong iyon dahil hindi mga normal na tao ang mga nakatira. Noong medyo bata pa ako ay hindi ko pa alam ang ibig sabihin ni nanay. Ayaw niya kasing sabihin ang diretsyo dahil maririnig daw kami. Pero kalaunan noong malaki na ako ay sinabi niyang si Churaw iyon ng mga aswang. Hindi ko naman magawang mapaniwalaan agad. Dahil unang-una, hindi ko pa naman nararanasan na maaswang kami. Tsaka walang balita sa amin na may biktima ng aswang. Pero ang sabi ni nanay, sa malalayong bayan nangangaswang ang mga iyon. Dahil binalaan na sila ng kapitan na nakakasakop sa lugar nila. Na kapag may mga naging biktima ng pangaswang sa lugar namin. Ay dalawa lang ang pagpipilian nila. Kusa silang aalis sa lugar. O di kaya sisilaban ni kapitan ang mga bahay nila roon. Matapang rin kasi si kapitan. Dahil meron daw itong tsuhin na albularyo. Kaya hindi rin magawang takutin ng mga aswang. Nagkaroon man ako ng kaunting takot ay naroon pa rin ang pagkakuryoso sa aking puso na baka naman kahit aswang sila ay pwede pa rin silang pagbentahan ng mga gamit pambahay at mga dami. Alangan naman kasi na wala silang kahit anong gamit sa bahay tapos nakahubo lang palagi. Naisip ko na kapag meron akong pagkakataon ay maglalako ako sa sityong iyon. Siyempre umaga naman ako pupunta kaya safe naman siguro. Ilang buwan ang lumipas. Nagpatuloy ang magandang pasok ng biyaya sa amin. nakaiipon ng malaki si nanay mula sa kanyang kinikita sa pagtitinda ng ulam. Sabi niya na rin sa kapatid kong sumunod sa akin na sa susunod na pasukan ay mag -e enroll na ito. Ako naman ay walang ipon sa pagtitinda ko kasi yung mga kinita ko ay ibinayad ko sa pagpapagawa ng sidecar namin. Pinalagyan ko ng bubungan at folding na istante para mas marami akong mapaglagyan ng aking mga paninda. Ang iba naman sa mga kinita ko ay ininagdag ko uli sa puhunan para mas marami pa akong pantinda. Maliban sa mga damit pang babae, meron din akong tindang damit pang bata, pichel, baso, kaldero at mga nakaset na plato at kung ano-ano pang mga maliliit na kagamitan sa bahay. Sininang naman ay ibinibigay lang sa akin ang mga paninda sa presyong kapital. Tulong niya na rin daw iyon sa akin kaya mas lalo pa akong sinisipag. Nakakapagbenta kasi ako nakapantay lang ng presyo sa palengke. Kaya kung ikaw ay isang may bahay, bakit ka papupunta sa bayan kung pareho lang naman ang presyo iyong naglalako, makakamura ka pa nga dahil hindi ka na mamamasahi. Tuwing alas dos ng hapon at napapadaan ako sa karating na sityo, ay napapansin kong sobrang tahimik talaga ng lugar nila. Walang ni isang tao ang makikita sa labas ng mga bahay. Sinubukan ko minsan na pasukin ang sityong iyon, pero tama ang sabi ni nanay. Wala kang makakausap na tao roon. Minsan ay ginabi ako ng pag-uwi. Kumuha kasi ako ng mga paninda kay Ninang doon sa palengke. Hinintay ko pa na matapos ang mga taong namimili sa kanya, saka ako nagsabi ng aking mga bibilhin. E hapon na noon, kaya inabot na talaga ako ng gabi bago nakakuha ng lahat ng paninda na bibilhin ko sa kanya. Habang binabagtas ko ang daan papauwi sa amin, napansin kong bakit maingay at tila may kasiyahan sa kabilang sityo. May mga masasayang paghiyaw at merong pang na tambol. Napailing-iling naman ako at napasabing fiesta kaya sa kanila. E bakit noong umaga ay tahimik naman? Ilang gabi pa akong napadaan doon at napapansin maingay ang kanilang pamayanan. Kaya tinandaan ko ang mga araw na iyon, bali martes at biyernes ng gabi, sila maingay. Naisip ko tuloy na baka may patsanggi sa kanila sa mga ganoong araw, kaya maingay at masaya kapag gabi. Nakabuo ako ng plano. Pupunta ako sa sityong iyon ng biyernes ng umaga. Baka makabenta rin ako. Lalo kung matitiyempuhan kong patyanggi sa kanila. Sumapit ang araw ng biyernes, alas dos ng hapon. Pagkaalis ko sa amin ay doon na ako dumiretsyo. Nagtataka ako dahil bakit ganun uli. Tahimik, nakasarado lahat ng kabahayan at walang ni isang tao ang makikita. Napapailing-iling na lang ako. Nakarating na kasi ako sa dulo pero wala talagang tao. Kaya naisip kong weirdo nga ang sityong iyon. Mukhang mga taong panggabi talaga sila. na noon ay muli akong dumaan sa tindahan nila Ninang. Naubusan na kasi ako ng panindang shorts at sandong pambata. Kaya kukuha ako ng stocks. Gaya ng madalas mangyari kapag kumukuha ako ng stocks, ay ginabina naman ako ng uwi daan-daan lang ako noon sa pagpapajak ng sidecar habang may nakalagay na flashlight sa unahan para kita ko ang daan. Noong matapat naman ako sa daan patungo sa kabilang sityo ay napansin kong masaya at maingay na naman doon. Hindi ko na talaga napigilan pa ang aking sarili na mag-usisa. Iniliko ko ang sidecar papunta doon at dahan-dahang tinahak ang daan patungo sa sityong abandonado sa umaga tapos parang fiesta naman sa gabi. May bahaging paakyat na lupa roon tapos pagkalampas doon ay pababa na. Naroon na ang mga kabahayan. Ang ginawa ko, iniwan ko ang sidecar. Naglakad na lang ako papunta roon. Nagulat ako dahil para akong nakatingin sa isang pamayanan na nasa gitna ng kagubatan. Iyon bang mga tribu-tribu at hindi sibilisado? Samantala hindi naman sila sobrang layo sa bayan. Mas malapit pa nga sila sa main highway kaysa sa amin. Dahil dulo pa ang sa amin. Pero bakit ganun ang kanilang mga itsura? Ang mga kalalakihan ay nakabahag lang. Ang iba ay may pantalon pero sira-sira o -sira, iyong mga punit na parang mga taong grasa ang kanilang itsura. Ang mga kababaihan naman ay parang maruming tela lang na nakaalampay sa bato patungo sa katawan. Kita nga ang mga dede nila, lalo na noong nagsasayaw sila sa harapan noong malaking apoy. Habang nakatago ako sa may puno, ay bigla na lang may humawak sa magkabilang braso ko. Gulat na gulat ako at napatili pa nga. Pagkalingon ko, ay dalawang marungis na lalaki ang nakahawak sa akin. May kasama silang isang matandang babae na mukhang taga din dahil dubyot din ang itsura noon. Oh, meron pala tayong panauhin. Halika iha, tumuloy ka sa aming pamayanan. Tamang tama, mukhang kukulangin ang panghanda namin. Mabuti at naisipan mong dumaan. Ngayon, Sakto na ang handa namin. Naiiyak na ako noon at nagpupumiglas. Pasensya na po. Naakit lang ako sa ingay kaya ako napaliko rito. Tagasitso Milagrosa lang po ako. Uwi na po ako. Siguradong hinahanap na ako sa amin. Noong pagkasabi kong taga Milagrosa ako, ay nahintuan ang matanda. Tapos itinaas ang kamay na parang pinapatigil ang mga tauhan niya sa paghatak sa akin. May kasama ka bang iba iha noong nagpunta ka rito? Wala po. Nagtitinda po kasi ako ng mga damit at gamit sa bahay. Akala ko po kasi may patsanggi dito kaya gusto ko sana magtinda. Sumagot naman iyong isang lalaki na nakahawak sa akin. Pinuno, inamoy-amoy na namin ang paligid. Wala siyang ibang kasama. Napangiti naman ang matanda tapos sumenyas na ituloy na ang pagdala sa akin sa pamayanan nila. Umiiyak na ako noon dahil hindi ko na alam ang aking gagawin para makaligtas. Mukhang makakain na nga ako ng mga tagasityong iyon. Pagkarating ko sa isang kubo ay may dalawang babae at isang lalaki ang nakatali sa upuan. Panay ang pagpupumiglas nila pero hindi sila makasigaw dahil may tali ang bibig. Ako naman kahit walang tali ang bibig, sa sobrang takot ko ay hindi ko na rin magawang sumigaw. Basta nag-uunahan na lang sa pagtulo ang aking mga luha. Iya! Magkwentuhan muna kayo dyan sa mata ha! Habang naghihintay kayo ng oras, mamayang hating gabi pa namin kayo kakatayin. Kaya may oras pa kayo na magkwentuhan. O di kaya umidlip ka na lang muna. Mukhang pagod ka sa pagtitinda maghapon eh. Wika pa ng matanda habang tumatawa. Nanginginig na ako noon sa takot at nagsisimula ng atakihin ng sakit kong nervyos. Iyon yung kapag sobra akong natatakot o masama ang loob, ay biglang maninikip ang dibdib ko tapos mahihirapan akong huminga at kalaunan ay mahihimatay. Hindi nagtagal ay sumikip na nga ang aking dibdib at nahimatay na ako. Hindi ko alam kung gaano na ako katagal na walang malay. Naramdaman ko na lang na tinatapik ako sa mukha. Noong magmulat ako ng mata ay iyong isang lalaking humila sa akin ang nasa harapan ko. Kinakalas niya na ang tali sa kamay ko. Sabi ko naman, San mo ako dadalhin? Wag! Wag! Ayoko pang mamatay! Nakangiti naman ang lalaking iyon at sinabing, Maswerte ka sa araw na ito, Iha. Sa susunod na maliligaw ka rito, hindi na namin patatagalin ang buhay mo. Kinaladkad na ako noon papalabas ng kubo. Tapos pagkarating sa bukana ng kanilang pamayanan, ay nakita kong naroon si Kapitan, si Lolo Arkad na isang albularyo at dalawang tanod. Pagkalapit ko roon ay sinabi ng matandang babae, Ayan na Wala kaming kinuha sa sityo nyo! Kusa ang pumunta rito! Sumagot naman si kapitan. Pero malinaw ang usapan natin na wala kayong pipinsalaing taga rito. Ngingiti-ngiti naman na sumagot ang matanda. Abay, masisisi mo ba kami kung palay na ang kusang lumapit sa amin? Ay este, karni pala. Umalis na kayo bago pa magbago ang isip namin. Huwi ka pang muli ng matandang babae. Agad naman akong hinila ni Kapitan. Pagkalabas namin sa bahaging iyon ay isang tanod na ang nag-drive ng sidecar ko papauwi sa amin. Tapos ako naman ay isinakay sa tricycle ng barangay. Pagkarating sa bahay ay alalang alala na tila na si nanay. Nagpasalamat si nanay kinakapitan. Ang sabi ni nanay na nag-aalala na raw siya noong pasado alas 9 na at hindi pa ako nakakauwi. Kahit naman kasi gabihin ako sa pagkuha ng mga paninda kay Ninang, pinakalit na iyong alas 8 na makakarating ako sa bahay. Kaya ang ginawa raw ni nanay ay nagtungo na siya sa barangay. Ang ginawa naman nila kapitan ay agad naglibot. Tuwing may nawawala ay una nilang pinapasyalan ang bahagi ng daan papunta sa kabilang sityo. Baka kasi nanguha na naman daw ang pamayan ng iyon ng taga sa amin. Una nilang nakita ay ang isang pirasong damit na paninda ko na mukhang sumabit sa mababang sanga ng puno. Masukal kasi papunta roon pero pinilit ko lang ipasok ang sidecar tapos may nasabit pala na damit na hindi ko napansin. Iyon ang una nilang palatandaan na doon talaga ako nagpunta. Nagpatuloy sila sa paglalakad. Sunod naman ay nakita nila ang sidecar ko sa may madamong bahagi. Doon ko kasi iyon iniwan bago ako naglakad papalapit sa pamaya ng iyon. Dahil doon ay sigurado silang naroon talaga ako sa sityo ng mga aswang. Kinausap agad ni kapitan ang pinuno nila doon pero ang sabi raw wala namang naliligaw na dalagita sa kanila. Sinabi ni kapitan na imposibleng wala. Inaroon e ang sidecar ko sa unahan. Pero nagmatigas daw talaga ang matanda kaya napilita na silang sunduin ang tsuhin niyang albularyo. Doon pa lang daw umamin ang matanda at sinabing naligaw raw ako sa kanila kaya pinatuloy na muna nila ako balak naman daw nila akong ihatid sa milagrosa kinaumagahan. Pero alam naman naming lahat na hindi talaga yun totoo. Sinabi ko naman kay Kapitan na meron pang mga bihag ang naroon. Pero ang sabi ni Kapitan, maaaring hindi iyon tagaroon sa amin at ang usapan nila noong pinuno ng si Chong Iyon na mga taga milagrosa lang ang hindi nila pwedeng pakialaman. Kaya kung taga-ibang bayan iyon ay hindi niya na iyon kargo. Sinabi ko naman na bakit hindi na lang tumawag ng mga pulis. Sumagot naman si kapitan, na ginawa niya na rin iyon dati. Pero sa hindi maipaliwanag na pangyayari, walang nakitang bihag roon ang mga pulis. Kahit pa nga may tanod siyang nakakita na meron nga silang bihag. Mukhang gumamit ng kakaibang kakayahan ang mga aswang na iyon para ikubli sa paningin ng mga pulis ang bihag nila. Siya paraw ang pinagalitan ng mga pulis at sinabing inaabala ang oras nila para lang ipasiyasat ang ritual ng mga baliw na nagsasayaw sa apoy. Kaya mula raw noon ay hindi na siya nagre-report sa mga pulis. Ang mahalaga raw ay maprotektahan niya ang aming barangay at iyon lang din naman talaga ang obligasyon niya. Tinanong ko naman kung bakit hindi si Lolo Arkad ang gumawa ng paraan para puksain niya lahat ng mga taga roon. Sabi naman ni Kapitan na hindi naman daw ganoon kalakas si Lolo Arkad para humamon ng laban sa isang buong pamayanan ng mga aswang. At kapag nagkataon, ay baka siya pa ang mabaliktad sa mata ng batas. Matapos ng mahabang paliwanagan, ay umalis na sina Kapitan at mga tanod. Hindi na rin kasi sumama pa sa bahay namin si Lolo Arkan dahil meron pa itong mahalagang gagawin. Pagkaalis nila ay doon na ako muling humagulgol ng pag-iyak. Doon pa lang din kasi muling nagsink in sa akin ang naudlot kong kamatayan. Kung hindi dumating sila kapitan ay siguradong lamantya na ako ng mga aswang na iyon. Magmula noon ay iniiwasan ko ng dumaan pa sa sityong iyon. Hindi rin naman nagtagal noong makaipo na kami ni nanay, ay nagpasya siya kaming lumipat ng tirahan malapit sa bayan. Hindi rin naman kasi sa amin ang lupang kinakaterikan ng aming bahay. Nagrenta na lang kami sa bayan. Ayos lang iyon dahil hindi na kailangan ni nanay na ilako pa ang kanyang paninda. Ididesplay niya na lang sa may bintana dahil nasa tabing kalsada lang ang bahay na iyon. Ako naman ay nagtuloy sa paglalako ng aking mga paninda pero mas mahaba na ang oras ko dahil solo ko na ang sidecar mula umaga hanggang hapon. Nakapag-aral din kaming tatlong magkakapatid sa pamamagitan ng sarili naming pagsisikap at pagtutulungan. Kahit papaano ay hindi na kami namuhay ng salat sa pagkain hindi man kami mayaman, sagana naman sa pagkain at mabibili ang mga mahalagang bagay na nais naming mabili. Hanggang dito na lang po Sir Carl ang kwento ng aking karanasan sa karating naming sityo na mukhang abandonado sa umaga tapos parang may fiesta palagi sa gabi. More power po sa inyong channel and God bless. Hi, Sir Carl. Magandang araw po sa iyo. Pati na rin sa iyong mga tagapakinig. Itago niyo na lang ako sa pangalang Tony. 35 taong gulang. Maaga po akong naulila sa aking mga magulang. Ang mga magulang ko po kasi ay sabay namatay noong panahong sa high school pa lamang ako. Sa kabutihang palad, dahil may sarili na kaming tahanan na siyang aking tinirhan. Wala kasi kaming malapit na kamag-anak na kumupkup sa akin. Kaya nanatili akong namuhay ng mag-isa sa tahanan naming iyon. May mga mabubuting loob naman kaming mga kapitbahay na siyang umaalalay sa akin. Kaya kahit mag-isa na lang ay nakakasurvive pa rin ako. Mabuti na lang dahil hindi pa rin nawawala ang bayanihan sa puso ng mga taga sa amin. Kaya naman sa tuwing meron silang sobrang grasya ay binibigyan nila ako. Dahil sa biglaan nga ang pagkamatay ng aking mga magulang, kaya talagang nangapa ako. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula nang walang guidance ng magulang. Gayunpaman ay hindi ko itinigil ang aking pag-aaral. Kapag wala naman akong paso ay inaalok ako ng mga kapitbahay na mag-sideline sa kanila para kumita naman ako. May mga nagpapalinis ng bahay. Meron ding kinukuha ang serbisyo ko bilang tagabitbit ng kung ano-ano kung may pupuntahan silang ibang lugar. May ginang rin na binabayaran ako bilang tagaigib ng tubig, inumin, tubig sa banyo at sa hugasan. Araw-araw iyon, maliban sa bayad na pera, ay binibigyan pa ako ng ulam kung minsan ay bigas. Kaya naman, nakasurvive talaga ako sa pamumuhay ng mag-isa. Kapag may ekstra naman akong oras, ay tinataniman ko ng iba't ibang gulay ang harapan at likuran ng aming bakuran para meron din akong mapagukunan ng mailulutong gulay. Kung minsan nga ay nagagawa kong magtinda ng gulay na mula lang din sa aking taniman. Kaya meron akong naidadagdag sa sideline ko. Noon ngang makaipon ako ay nagsabi ako sa kapitbahay ko na si Mang Tirso na turuan ako kung paano magpalit ng yero sa bubong. Butas-butas na kasi ang yero at tumutulo na kapag umuulan. Sinabi niya naman na huwag ko na raw alalahanin. Siya na ang gagawa. Bumili lang daw ako ng yero, pako at epoxy. Siya na ang bahalang magkabit, libre lang din daw. Basta't pakapihin ko lang siya at dalawang tinapay pagkatapos niyang gumawa. Tuwang-tuwa naman ako sa alok ni Mang Tirso. Kaya matapos kong magtanong-tanong sa mga hardware kung magkano iyon lahat ng kakailanganin ko at nakwentang may sapat akong pera para doon, ay agad na akong bumili ng yero na pamalit. Dahil sa tulong at pag-alalay na rin ng mga kapitbahay ko, kaya naman nakapamuhay ako ng maayos at natutong maging matatag at matapang. Habang tumatagal nga ay mas marami pa ang mga taong nais akong tulungan, lalo kapag nakakausap nila ako at nalalaman ang kwento ng aking buhay. Naulila man ako sa mga magulang ay napakaraming nanay at tatay ang nais na maging aking mga temporaryong magulang. Isa na sa kanila si Aling Meli, 55 anyos, walang anak, patay na rin ang asawa niya. Ang tanging niyang pinagkakaabalahan sa buhay ay ang maglala ng bani na binibenta niya naman sa bayan. Natatandaan ko nga na isa si Aling Meli sa umalalay sa akin Noong kamamatay pa lang ng aking mga magulang. Hindi ko tuloy lubos maisip kung ano bang ginawa kong kabutihan at napakaraming mga tao ang naging mabait sa akin. Madalas ako sa kanyang bahay dahil hinahatdan ko din siya ng mga ani kong gulay. Binibigyan niya rin ako ng ulam o di kaya bigas. May mga pagkakataon na rin na sasamahan ko siya sa bayan para magbenta ng kanyang mga gawang banig. Makabenta lang kami ng tatlong piraso ay uuwi na rin agad. Pero bago umuwi ay bibili muna siya ng karne at gulay. sa doon niya ako papakainin sa bahay niya. At meron pang bigay na ulam pagka uwi ko. Nagtutulungan kami ni Aling Meli dahil pareho na kaming wala ng kasama sa buhay. Kaya naman sa lahat ng mahalagang okasyon sa aming buhay ay palagi rin kaming magkasama hindi kami naghihiwalay at marami kami pinagsasamahang okasyon na alam kong hindi na kailanman mabubura sa aking alaala. -ala. Araw ng Pasko, isa sa mga pinakamahalagang araw sa aking buhay. Sa araw na ito rin kasi ako ipinanganap. Kaya sabi ng mga tao sa akin, mapalad raw ako kasi ka-birthday ko ang Panginoong Hesukristo. Kristo. Kaya naman, natatanging araw lang iyon na hindi ako nagpapawala ng handa sa aking munting lamesa. Bispiras noon ng Pasko, abala ako sa pagkakatay ng manok na aking ihahanda sa aking kaarawan. Katulad ng kaarawan ni Heso Kristo, ay sinasalubong ko ang aking kaarawan sa ating gabi. Hindi ko naman maramdaman ang pag-iisa dahil sa istilo ng bawat kabahayan sa amin na tumpok-tumpok, may bakuran man o wala. Maingay ang aking mga kapitbahay, may mga nagkakatay ng baboy, may mga abala sa pagluluto, at may mga nagiinuman na rin sa labas ng kanilang mga bahay. Kahit gabi na ay makikita pa ang mga paslit na tatakbo-takbo sa labas ng kanilang bahay habang nakikipaglaro sa kanilang mga kaibigan at mga kababata. Kahit papaano ay natutuwa na rin ako sa pamayanan na aking kinaroroonan. Sa kaarawang iyon ay nakabili ako ng munting Christmas tree na nasa sulok ng aking bahay at pinalamutian ko iyon ng bulak at candy. Masyado na kasing mahal kung bibili pa ako noong mga mamahaling dekorasyon kaya diniskartihan ko na lang para madama ko pa rin ang kapaskuhan sa loob ng aking pamamahay. Nakangiti akong inayos ang mga kubiertos at plato sa lamesa nang marinig ko ang mga pagkatok sa pintuan. Nagmamadali akong pinunasan ang basa kong kamay at saka binilisan ang paghakbang papalapit sa pinto. Noong buksan ko ay si Ella pala ang aking kababata at nasa likuran niya naman si Aling Meli may dala silang kakanin at ting isang regalo para sa akin. Napakamot ako sa aking ulo at sinabing bakit nag-abala pa sila. Ngunit sabi naman ni Ella, hindi daw ako abala para sa kanila dahil isa ako sa mahalagang tao sa buhay nila. Ewan ko ba Sir Carl, kalalaki kong tao pero hindi ko mapigilang makaramdam ng pagkakilig sa sinabi niya ayoko mang aminin pero nagaganda na ako kay Ella. Kaso lang, hindi ko siya pwedeng ligawan. Nariyan ang takot sa aking sarili na hindi ko kayang iwaksi. Takot na alam kong may kinalaman sa panghuhusga ng kanyang pamilya. Sakali mang magkagustuhan kaming dalawa, sino ba naman ako para mahalin niya? Wala akong trabaho at tanging gawain sa bukid at maliliit na pagsasideline ang alam kong gawin. Pinatuloy ko sila sa loob ng aking bahay at iwinaksi muna saglit ang tumatakbo sa aking isipan. Hindi ito ang panahon para mag-isip ako ng kung ano-ano. Kaagad ko silang inalalayan papaupo sa upuan at nagsimula na akong maghain. Nang makarinig kami ng pagkanta sa labas ng bakuran. Nagkatinginan kaming tatlo at nagtawanan. May namamas ko sa labas at base sa boses na aming naririnig ay mga bata ito na masayang kumakanta. Nakagawian na naming magbigay kapag merong namamasko ko. Kaya tumayo ako para kumuha ng bariya. Nang pigilan ako ni Aling Meli. Siya na raw ang harap sa mga bata at nais niyang marinig ng malapitan ang pag-awit ng mga ito. Hindi ko na din siya pinigilan nang sabihin niyang siya na ang magbibigay sa mga bata dahil minsan lang naman daw sa isang taon nangyayari ang Pasko. Hinayaan namin siya ni Ella na lumabas mag-isa at magtungo sa bakuran. At naririnig pa nga namin ang nakakaaliw na matitinis na boses noong mga bata. Nang matapos ang kanilang kanta ay nagtaka ako nang hindi na makabalik si Aling Meli. nag ako sa kanya kaya sinubukan ko siyang sundan sa labas. Wala siya sa bakuran ngunit naroon ang tatlong bata sa labas na sa tingin ko ay nangangatog sa takot kaya hindi makagalaw. Bigla ko nag-alala at naitanong sa mga bata kung ano ang nangyayari at bakit iba ang naging reaksyon nila. Saglit lang silang nagtinginan saka nagtakbuhan na papalayo sa aking bakuran. Gusto ko man silang habulin, hindi ko naman magawa. Lalo na at natanaw ko na bigla si Aling Meli na nanggaling sa madilim na bahagi na ng kakahuyan. Kaagad kong tinanong ang ginang kung saan siya nanggaling. Aniya, may nakita daw siyang kakaiba sa kakahuyan. Kaya kinailangan niya iyong silipin wala naman sa sarili na napatango lang ako. Kahit sa totoo lang, ay naguguluhan ako sa sinabi niya. Hindi rin ako nakatiis kaya sinabi kong tila takot na takot ang mga batang na ko habang nakatayo roon sa bakuran. Nagsitakbuhan pa nga nang tawagin ko sila. Hindi ko malang lang naitanong kung nabigyan ba sila ng bariya dahil nga namamas ko naman sila kanina. Sinabi naman sa akin ni Aling Meli na nabigyan niya daw ng pera iyong mga bata at nagkatakutan noong makarinig ng kakaibang ingay sa kakahuyan. Kaya iniwan niya na ang mga ito para tignan kung ano ang meron doon. Marami pa sana akong gustong itanong pero hindi niya na ako binigyan ng pagkakataon dahil gusto niya nang umasok na kami sa loob. Hindi man ako nagsalita ay nakapagdududat talaga ang kanyang ginawa dahil hindi mo lang siya natinag at parang walang anumang nangyari. Nakipagsaya pa sa amin ni Ella sa pagsalubong ng araw ng Kapaskuhan. Gayun paman ay hindi ko makalimutan ang pangyayaring iyon. Noong mga sumunod na gabi kasi ay palagi akong dinadalaw ng mga masasamang panaginip. Kapag nagigising naman ako ay napapansin kong may kung anong presensya akong nararamdaman sa paligid tila ba may nagmamatsyag at naghihintay ng tamang panahon para ako ay kanyang mabiktima. Kinikilabutan kasi talaga ako. Hindi ko alam kung ano ang dahilan at basta na lang sumagi sa aking isipan ang nangyari noong bispiras ng kapaskuhan. May kakaiba talaga kay Aling Meli na hindi ko mawari. Kaya naman, nang magising ako ng gabing iyon, bumangon ako at tinungo ang aking kabinet. Hinugot ko ang isang may kakapalang jacket at kinuha ang aking ita. Kapag nasa taniman kasi ako ng gulay ay palagi ko iyong dala. Kaso lang sa mga oras na iyon, hindi ako lumabas para magpunta sa gulayan. Ang sadya ko talaga ay magmatsyag para matahimik ba ang naguhurumentado kong sistema. Ilang saglit lang, tinaha ko na ang landas Papunta sa bahay ni Aling Meli. Tahimik na ang paligid pero may mangilan ngilang kabahayan ang nadaraanan ko na may nagliliwanag pang Christmas lights. Marahil sinadyang iwan ang may-ari na nakasindi at magsilbing alitaptap na kumukotikotitap sa kalaliman ng gabi. Huminto ako sa bahay ni Aling Meli. Wala na akong ingay na naririnig. Siyempre, mag-isa lang naman siya. Kaya imposible talaga na may kausapin siya roon. Ngunit maliban sa katahimikan, alam kong gising pa ang matanda dahil may kakarampot pang liwanag akong natatanaw mula sa kanyang kwadradong bintana. Ang bahay ni Aling Meli ay gawa lang sa pawid at kawayan kaya kung may gasera man siya sa loob ay nakakalusot ang liwanag nito sa labas ng bahay. Walang ingay akong nagpa siyang lumibot sa bandang likuran ng bahay nito. Siguro, nasa likod lang siya at may pinagkakaabalahan. Kapag ganoong oras kasi, madalas kapag hindi siya makatulog, ay naglalala siya ng banig doon sa malaking papag na nasa likod bahay. Doon niya rin ipinipuesto ang kanyang pangbentang mga banig para mabilis matuyo dahil bawat lilas nito ay may iba't ibang kulay na sadya niyang kinulayan para mas maging kaakit-akit ang kanyang panindang banig. Noong makarating nga ako doon, Sir Carl, ay nagulat ako. Alam kong hindi pa sumasapit ang hating gabi. Pero malala pa sa kasindak-sindak na tagpo ang aking naabutan. Nakatuwad sa gitna ng kanyang bakuran si Aling Meli. Walang ni isang saplot ang kanyang katawan ang mas nakakangilo pa dahil nagpapahid siya na kung anong likidong madulas at mukha ring malansa sa kanyang buong katawan. Naaamoy ko kasi yun. Hinayaan niya pang lumitaw ang maliwanag at bilog na buwan sa langit para maipaligo iyon sa kanyang balat at unti-unti nang nagbago ang kanyang kulay mula sa pagiging kayumanggi hanggang sa maging purong itim ang kanyang mga mata ay nalilisik at may mabalasik na anyo. Kung kanina hinihinga lang siya, ngayon ay naririnig ko ang pag-angil niya, kasabay ang pagsingasing na parabang isang mabangis na hayo. Napaatras ako sa aking nakita. Hindi ko kailanman inisip na ang matandang kinikilala kong ikalawang ina ay isa palang aswang. Alam kong delikado na ako sa mga sandaling iyon. Kailangan ko na agad makaalis. Kaso nga lang, naduwag ang mga paako at nakakagulat na hindi ko malang maihakbang. Ang aking dila ay mukhang naumid din at hindi ako makasambit ng kahit anumang salita. Para akong binabangungot ng gising. Hindi ako makagalaw kahit ang aking diwa ay nagpupumiglas na dahil sa nangyari sa akin ay nakalikha pala ako ng ingay. Naalarma ang aswang na nagbago ng anyo sa aking harapan at nang makita niya ako ay nanikit ang kanyang mga mata. Ako man ay natuyuan ng laway dahil sa takot. Nang makita kong hahakbang napapalapit sa akin ang nilalang na iyon, ay sakalang ako nagkalakas ng loob na kumaripas ng takbo. Wala na akong pakialam kahit ilang beses pa akong nadapa. Ang totoo niyan, nahihirapan talaga akong tumakbo ng maayos dahil nararamdaman ko rin ang pagkabasa ng aking salawal. Naihi na pala ako sa labis na takot. Kaso lang kapag minamalas nga naman kung kailan ako nadapa ay nagkataong naabutan niya pa ako at mismong madilim na bahagi pa talaga ng kalsada na walang kahit sinong pwedeng sumaklolo sa akin. Kahit kalalaki kong tao ay tumili ako dahil sa aking nararanasan. Nagmamakaawa ako kay Aling Meli na huwag niya akong sasaktan. Wala naman akong balak na ipagsabi pa sa iba ang aking natuklasan. Ngunit hindi na yata ako nakikilala pa ng nilalang na iyon dahil iba na ang kanyang kinikilos. Napapikit ako ng mariin noong iangat niya ang kanyang kamay na may mahabang mga kuko. Siguro balak niya na akong kalmutin pero isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Tumila pun bigla ang aswang sa hindi kalayuan. Napaangil siya sa sobrang sakit habang ako naman ay nagkukumahog sa pagtayo. Pakiramdam ko na iwan yata ang aking kaluluwa sa kanyang bakuran dahil sa mabilis ko na pagtakbo kanina. Sobrang lupaypay at wala man lang ako makuna ng suporta para makatayo ng maayos. Nagulat pa ako nang makitang hinihingal ang taong nagligtas sa akin. Siya ang pumukpok sa ulo ng aswang para saglit itong mahilo. Nang lumapit sa akin ang tagapagligtas ko ay nagulat ako dahil si Ella iyon. Siya pala ang nagligtas sa akin. Mangiyak-ngiyak na tumayo ako nang alalayan niya ako. Malungkot siyang humarap kay Aling Meli at dinuro-duro niya iyon. Aniya, kinikilala namin siyang ina kaya sana huwag niya kaming sasaktan. Naiintindihan namin na may lihim siyang pagkatao na hindi niya kailanman ikinakatuwa. Pero sana magawa niya iyong kontrolin. Hindi naman lahat ng aswang siguro ay ginusto talaga na maging isang nilalang ng dilim na kinakatakutan ng lahat sadyang wala lang silang kontrol para sa kanilang mga sarili dahil laging parte na ng kanilang pagkatao ang maging ganoon hindi ko alam kung bakit tila tinablan yata si Aling Meli sa mga sinabi ng aking kaibigan bigla kasi nagbago ang reaksyon ng kanyang mukha nawala ang pagiging mabalasik ng anyo nito at basta na lang nayakap ang kanyang sarili. Baka sa kanyang mukha ang sobrang pagkapahiya, takot at lungkot. Sabi niya na hindi niya raw mapapatawad ang kanyang sarili kung sakali mang nagawa niya kami ng masama. Hindi niya alam kung bakit saglit siyang nakalimot at nanaig ang pagkatao niya na bilang aswang. Hindi namin hinuhusgahan si Aling Meli. Bagkus inabutan pa siya ni Ella ng damit at mahigpit na niyakap. Ako man ay nakiyakap na rin. Dali-dali na kami naglakad pa, pa uwi sa kanyang tahanan bago pa may ibang taong makakita sa kanya sa ganoong itsura. Pagkarating sa kanyang bahay, ay kusa na rin namang nanumbalik sa normal ang kanyang itsura, pati na ang kulay ng balat. Ipinaliwanag niya sa amin na minsan talaga ay nakakalimutan niyang kontrolin ang sarili. Kailan lang naman niya minana iyon mula sa namayapa niyang asawa ang bertud ng pagkaaswang. Iyon daw ang dahilan kung bakit hindi niya mapigilan ang mga sandaling nakakapagbago siya ng anyo, lalo na kapag nakatitig siya sa maliwanag na buwan. Paulit-ulit siyang humihingi ng tawad sa amin at sinasabing sisikapin niyang matutunan ng maaga ang pagkontrol sa kanyang sarili. Wala pa naman daw siyang nakakain o nabibiktimang tao dahil madalas pinagkakasya niya na lang ang kanyang sarili sa pagkain ng buhay na mano. Pusa o aso na kanyang matatagpuan kapag naglalagalag siya sa gabi. Pinatawad ko naman siya at nagkasundo kami ni Ella na walang pagsasabihan ng lihim ni Aling Melly. Ayaw din naman naming mapahamak ang aming kinikilalang ina. Kaya nanatili kaming tahimik at nilihis ang usapan para wag na siyang pagdudahan. Lumipas ang mga araw, walang nagbago sa samahan naming tatlo. Pero kapag panahon na may buwan ay sinasabihan kami ni Aling Meli na kung maaari ay wag nang lalabas ng bahay kapag gabi na. At wag na wag rin namin siyang dadalawin sa kanyang bahay kapag nakalubog na ang araw. Gayong nagsisimula pa lang siyang aralin ang pagkontrol sa kanyang pagkaaswang. Ayaw niya raw na maulit iyong ginawa niyang pag-atake sa akin. Magmula noon ay wala na rin namang kaming napansing kakaiba pa kay Aling Meli. Maliban sa mas dumami pa ang inaalagaan niyang manok sa ilalim ng silong ng kanyang bahay. Iyon daw ang ginagawa niyang solusyon Kapag nauuhaw siya sa sariling laman at dugo, kahit kailan ay wala namang napabalita sa amin na may inaswang o na mataang aswang. Ang sabi ni Aling Melika launan na kung may mamamataang aswang daw sa lugar namin ay siguradong hindi raw siya yun dahil kontrolado niya na ang kanyang pagkaaswang kahit pa sa kabilugan ng buwan. Minsan ko rin nabanggit ang tungkol sa nangyari noong bispiras ng Pasko na naabutan kong takot na takot ang mga batang na mamasko sa labas ng aking bakuran. Ang sabi niya naman na bigla raw siyang inatake ng pagkaaswang dahil naamoy niya ang dugo ng manok mula doon sa aking kinatay. Kaya kailangan niyang lumayo dahil nagsisimula na siyang magbago ng itsura. Bago pangaraw siya nakalis ng bakuran ay nagpalit na siya ng anyo. Kaya nakita iyon ng mga batang nangangaruling. Nagawa niya naman daw abutan ng bariya ang mga iyon. Pero hindi na nagawa pa ng mga iyon na kumanta noong thank you, thank you ang babait ninyo. Dahil namumutla na ang mga bata sa takot dahil sa kanyang naging itsura. Doon ko rin naalala na oo nga pala. Tama. Inilagay ko lang sa bao ng nyog ang dugo ng manok dahil hindi ko pa iyon na ibabaon sa lupa noong dumating sila. Kaya iyon nga talaga ang naamoy niya. Sa ngayon ay nasa ibang lugar na ako. Nakapagtrabaho na kasi ako sa ibang lugar kalaunan. Ibinenta ko rin ang bahay at lupa namin sa probinsya. Pero tinulungan ko muna si Aling Meli na maipaayos ang kanyang bahay at matayuan ng munting pwesto sa palengke na nagtitinda ng karne ng manok at baboy. Bali retailer lang siya at meron din siyang sweldadong tindera. Kaya pag susupervise lang ang madalas niyang gawin, sa ganoong paraan ay makakakain siya agad ng sariwang karne kahit anong oras niyang gustuhin. Ang kwento kong ito Sir Carl ay isang patunay na posible namang mamuhay ng mapayapa ang isang aswang kahit pa nakikihalubilo siya sa mga tao hangga tuturuan niya ang kanyang sarili na magkaroon ng disiplina. Wala siyang magagambalang mga inosente. Hindi rin siya tutugisin ng mga manunugis ng aswang. Hanggang dito na lang po ang kwento kong ito Sir Carl. Lubos na gumagalang, tunying ng bisayas. Magandang araw po sa iyo Sir Carl. Ako po si Samantha at nais ko pong ibahagi sa inyo ang kwento ng aking kapatid na si Franco. Hindi ko lamang basta-basta narinig ang kakaiba karanasan bagus, siya mismo ang nagsalaysay sa akin ng pawang katotohanan ukol sa nakilala niyang babae sa lungsod na bumilog ng kanyang ulo ngunit sa palagay ko, talagang nabighani siya at tuluyang umibig sa babae dahil umalis siya kasama ang babae na hindi sa amin nagpaalam. Hindi na namin siya makontak at wala kaming balita kung saan na siya nagpunta. Bigla na lang kasi siyang nawala pagkatapos na maisipang magtanan at tumakas sa masamang tao. Misteryosa ang kanyang kasintahan na nagngangalang Elena at kahit sa ex-girlfriend niya at maging sa mga katrabaho ay wala kaming masagap na kung mang balita tungkol sa kanya. Napagod na rin ako gayon din ng aking mga magulang sa paghahanap kay Kuya Franco pero patuloy pa rin kaming nananalangin na sana dumating ang araw na masilayan namin siyang muli. Malapit na malapit kami sa isa't isa ng aking kapatid bagamat dalawa lang kami ay sinisikap naming magtulungan at sumuporta sa isa't isa. Noong bata pa ako ay naninirahan kami sa tabi ng palayan. Bahay kubo pa lang ang aming bahay at sa tuwing may bagyo ay lumalaki ang siwang sa bubong ng kabayan. Mabuti na lang at nakahanap ng mapagtatayo ang bahay sa bayan ng aking ama may bakanting lote sa tapat ng simbahan at doon kami nagpatayo ng maliit na semi-concert na bahay. Kahit maliit lang ang aming tirahan ay napuno naman niyo ng pagmamahal ng aking pamilya. Simula bata, palagi kaming magkasama ng aking kapatid at magkasabwat sa mga kalokohan. Dalawa lang kasi kami at kahit isang taon lang ang agwat ng edad namin ng aking kuya Franco ay hindi yun naging hadlang para mag-away kami. Kahit nasa grade 4 ako at nasa grade 5 naman siya ay nakakapaglaro pa kami tuwing recess kasama namin ng kanyang mga kabarkada. Naglalaro kami ng jackstone, loksong baka at patintero. Tuwing sumasapit ang araw ng sabado ay naiisipan naming magtungo sa ilog pati na rin sa pantalan para maglangoy. Inaabot kami ng halos alas 5 kaya pagkatapos naming umahon sa dagat ay inaabuta namin ang aming nanay na may dalang mahabang patpat na nakaabang sa isang tabi at pagkatapos sasalubungin kami ng pingot sa tinga sa kahabaan ng daan pauulanan niya kami ng mga palo sa puwet pagkapasok namin sa aming bahay. Pero hindi pa doon nagtatapos ang mga kakulitan namin ng aking kapatid. Minsan na kaming nahuli ng may-ari ng puno ng mangga na nangunguha kami ng mga hinog na Indian mango habang oras ng reses. Isinumbong kami ng may-ari ng puno sa aming matapang na nanay kaya Pagdating ng katanghalian, pagkasibig namin sa eskwelan ay sinalubong kami sa may pintuan ng bahay ng mahabang bagong kakakayas na walis tingting. Nagtakbuhan kami ng aking kapatid sa ilalim ng mahabang lamesa at walang tigil kaming pinagwalis ng aming nanay. Nahilig din ako sa larong panlalaki at kung minsan ay inaabutan kami ng aking teacher na nakikipagbuno sa mga kaklasiko na mga lalaki kaya ipinapatawag niya ang aking mga magulang sa tuwing nakakagawa ko ng kaunting kapilyuhan sa eskwelahan. Palagi nila akong napapagalitan na huwag masyadong sumama sa aking kapatid dahil baka mahawa daw ako ng pagiging lalaki nito at pag baka daw po maging tomboy ako. Hindi ko naman naisipang palitan ng kasiraan ko. Hindi ko rin pinangarap na maging pusong lalaki dahil may mga hinahangaan akong kaklasing lalaki. Sa kakatukso at kakaserbo ng aking mga magulang ay halos nagtanda at naturete na din ako sa inaraw-araw nilang kinapaparangal sa akin. Nagsawa na din akong maging pasaway lalo nang magkaroon ako ng menstruation noong grade 5 ako. Nagawa ko ng magayos ng aking sarili kaya nang sumapit ako sa grade 6 ay talagang malaki ang pinagbago ko. Babaeng babae na ako at conscious na sa sarili kaya naman lalong naging overprotective ang aking kuya lalo nang napapansin niya na may mga umaali-aligid akong mga kaklase na nagtatangkang mangligaw sa akin. Hindi ko rin naman masisisi ang aking mga kaklase dahil sa mga oras na iyon, nakita ko na talagang unti-unti na akong nagdadalaga. Pinamumukulan na din ako at pumuputi at kumikinis ang aking balat. Nagustuhan ko ang mabilis na pagbabago ng aking pisikal na katawan at maging gayon din ang nangyari kay Kuya Franco. Mas lalo siyang kinaakita ng kagapuhan samantalang noong nasa grade 5 pa lang siya ay parati siyang tinutubuan ng maraming pimples at talagang sunog ang kanyang balat dahil sa linggong-linggong paglangoy sa dagat medyo nagbago ang samahan namin ni Kuya Franco nang dumako siya sa sekundarya dahil mayroon na siyang nagugustuhan at balak ligawan. Katrina Mesa ang pangalan ng kanyang kaklase at transfer student siya na nagmula sa Maynila. Doon ko napansin na talagang binago ni Kuya Franco ang kanyang lifestyle. Nagumpisa siyang magpatuli, magpagupit ng buhok at hindi siya umaalis ng aming bahay na hindi nakakapagpuslit ng spray cologne sa kanyang buong katawan. Nahilig na siya sa paghahatid sundo kay Katrina at madalang na kaming magkasabay sa pagpasok sa eskulahan. Hindi na rin kami nagkakasama sa mga libangan at gusto naming puntahan tuwing Sabado at Linggo dahil abala siya sa panliligaw at paggawa ng mga group projects kasama ang kanyang mga bagong barkada. Mas lumalim pa ang kanilang samahan lalo pa nang matanggap ni Kuya Franco ang matamis na oo ni Katrina noong sumapit ang kanilang JS Promat, sila ang tinanghal na Venus and Adonis of the Night. Lumabo at talagang dumistansya ako sa kapatid ko sa pagkainan na lang kami parating nagkikita at nagkakasalo pero hindi na ako masyadong nagkukwento sa kanya ng tungkol sa mga achievements ko at mga bago sa buhay ko. Napapansin din ng aming mga magulang ang pagdistansya ko sa aking kapatid hanggang sa dumako kami sa isang matinding pagtatalo bago siya makapagtapos sa sekundarya. Nagtalo lang kami dahil sa walang kwentang gastusin at kaunting pagsasalo na binabalak ng aming pamilya pagkatapos ng graduation niya. Dahil doon, nabuksan ang isyo at dahilan kung bakit mas pinipili ko na umiwas at hindi na maging malapit sa kanya. Bagay na lubos niyang ikinagulat dahil hindi niya maunawaan kung bakit ako naging malapit at malayo sa kanya sa loob ng Apat na taon na pag-aaral niya sa sekundarya. Hindi kaagad na ayos ang gusot sa pagitan namin pero yun din ang naging daan upang maging malapit ang loob ko kay Katrina. Siya ang naging daan para magkasundo kaming magkapatid. Masyado pala akong naingget sa afeksyon na ipinapakita sa kanya ng aking kapatid at mas pinili ko pang maging makasarili kaya hindi ko hinayaang maging malapit ako sa kanya. Tinuruan ako ni Katarina na maging humble at habaan at maging mapagbigay at matutong mag-appreciate at magpahalaga sa ibang tao kaya di naman nagtagal at naging magkasunduri naman kami gayon din ang aking kapatid. Narealize ni Kuya Franco na may pagkukulang din siya sa akin. Naging abala siya sa pagmamahal niya kay Katrina kaya nakalimutan niya niyang maging responsabling kapatid sa akin. Naging emosyonal kami noong graduation niya at dahil nagkapatawaran na rin naman ay ibinaon na namin sa limot ang masasakit na nakaraan. Nagpatuloy kami sa pag-aaral hanggang sa dumako sa kolehiyo si Kuya Franco tinulungan siyang makakuha ng scholarship ng aking tiya Nora na nakatira sa Quezon City. Hindi naman magawang makitira ni Kuya Franco dahil nahihiya siya sa mga kamag-anak namin. Mas pinili niyang maging independent at tumira sa isang boarding house na malapit sa kanyang pinapasukang unibersidad. Naging varsity player siya subalit Kalahati lang ng tuition pinya niya ang sakop ng scholarship at ang natitira pang miscellaneous at allowance ay kailangan niyang pagtrabahuan kaya naisip niyang magpart time job bilang working student sa fast food tuwing gabi pagkatapos ng klase. Mahirap ang isabay ang pag-aaral sa pagtatrabaho. Halos kinakain ng part-time job ni Kuya Franco ang kanyang natitirang oras na dapat ay ilalaanan niya sa kanyang sarili pero tinitiis niya ang matinding sakripisyo para lang makatulong sa aming pamilya na mabawasan ang gastos. Malalang na rin siyang humihingi ng alawan sa sa aming mga magulang dahil ang kanyang sinasahod ang nagsisilbi niyang panggasto sa araw-araw. Kahit naman abala sa trabaho ang aking kapatid, hindi naman nila napagdadamutan ng oras at panahon ng kanyang kasintahan. Naikwento niya sa akin na tuwing gabi ng Sabado ay nakakapag-date pa sila ni Katrina. Nursing student si Katrina samantalang nasa criminology student naman ng aking kapatid. Medyo malayo ang kanilang department at hindi sila halos nagkikita sa loob ng universidad kaya sa weekend na lang sila bumabawi sa isa't isa. Ngunit nagbago ang lahat ng dumating ang isang gabi na inutusan ng isa sa mga crew ng fast food na mag-deliver ng order na pagkain si Kuya Franco. Kinulang kasi sila sa tauhan dahil may sakit ang kanilang delivery boy kaya siyang napag-utusan. Hindi naman mahirap utusan ang kapatid ko dahil kahit anong task na ipagawa siya ay flexible at hindi siya nagre-reklamo. Ang naturang takeout na order na beef steak with rice and drinks ay dadalhin sa may pasay at kinakailangan na may deliver ka agad. Iginayak ni Kuya Franco ang order sa lalagyan nito at pagkatapos, pinaharurot niya ang motorsiklo na kanyang sinasakyan. Pinaybay niya mula Novaliches patungong pasay ng halos isang oras at pitong minuto sa pamamagitan ng ruta ng Commonwealth Avenue. Nakarating siya sa isang magarang up and down apartment kung saan may mangilan-ngilang mga residente at kapitbahay. bahay. Nasa bandang terrace ang isang maganda at sexy na dalaga na nakasuot ng pulang night dress. Batay sa kwento sa akin ni Kuya Franco, bigla siyang nahalina sa kaakit-akit na kaanyuan ng babae. Mukha po itong santo at hindi nalalayo sa itsura ng Birhen ng Guadalupe. Pinindot niya nga ang doorbell sa gate kaya dali-daling bumaba ang babae mula sa may terrace. Mga limang minuto rin siyang nakatayo sa labas habang hinihintay ang taong magbubukas ng gate. Makalipas ang ilang sandali, lumabas ng bayang babae at napansin niya na humangi noon at halos makita niya ang malapor sila ng legs dito sa kanyang maiksing suot na night dress. Napasinghap na lamang siya at kinontrol ang kanyang sarili. Pagkabukas ng gitay, bumungad sa kanya ang mahalimuyak na amoy ng babae. Amoy matamis at talagang hindi nakakasawang tignan ng mapupungay niyang mga mata. Malambing ang boses nito at aakalain niyang mas matanda sa kanya ng ilang taon ng babae. Iniabot niya ang order nito at pagkatapos ay ibinigay ng babae ang kanyang bayad kaya lang ay Aksidenting nahawakan niya ang mga kamay nito. Bigla siyang napapitlag ng maramdaman na napakalamig ng mga kamay nito na animoy may yelo at kuryente na nanulay sa kanyang mga ugat. Magalang naman siyang nagpasalamat pero hindi na talaga niya maialis ang tingin sa maririkit nitong mga mata hanggang sa may maulinigan siyang tinig ng isang lalaki na Tinatawag ang pangalan ng babae kaya napagalaman niya na Elena ang pangalan nito. Makailang beses siyang tinatawag ng lalaking nigtataglay ng brusko at malagong tinig na nagmumula sa loob ng apartment. Pagkarinig niya sa boses ng taong tumatawag ng kanyang pangalan ay agad siyang naalarma at naramdaman ni Kuya Franco ang pagkatuliro ng babae. Nagmamadali nitong isinarado ang gitat hindi na siya pinansin dahil mabilis itong naglakad patungo sa loob ng apartment. Hindi kaagad umalis si Kuya Franco. Tinandaan niyang mabuti ang lugar. Kinabisado niya ang kaanyuan ng labas ng apartment at pagkatapos ay sa siya malek sa kanyang motorsiklo. Sumakay siya at agad na pinastart ang makina. Nang marinig na niya ang pagandar ng makina ay sinimulan na niya ang pagkambyo at pagbabiyahe pabalik sa Novaliches. pag niya sa kanyang boarding house ay hindi na maalis sa kanyang isipan ang itsura ng babae. Sa sobrang niyang pagkahumaling sa kagandahan ng misteryosang babae, hindi niya kaagad napansin na napakarami na palang tawag sa kanya ni Katrina sa kanyang cellphone. Hindi niya naalala na mag-text o tumawag dito dahil sa kanyang kaabalahan sa pagtatrabaho. Sumapit ang araw ng Sabado. Naisipan na mamasyal sa Loneta Park ni na Kuya Franco at Katrina. Sumakay na lang sila sa motorsiklo at nag-joyride ng isang oras. Pagdating nila ng ermita ay naghanap sila ng street foods. Kumain sila ng fishball at buko juice pero tila lumilipad ang isip ng aking kapatid. Madalas niyang naiisip ang babae sa apartment at kamuntik pa silang mag-away ni Katrina nang biglang matawag siyang Elena ni Kuya Franco. Likas kasing silosa si Katrina dahil alam niyang maraming babaeng nagkakagusto sa kanyang kasintahan sa universidad. Kaya lagi na lang niya itong binabakuran at nagmumukha na siyang investigador sa tuwing magkikita silang dalawa. Ipinagdiwang nila ang kanilang anniversary kahit na medyo nagkatampuan sila dahil sa babaeng nabanggit ni Kuya Franco. Hindi pa rin komportable si Katrina na may ibang babae na sumasagi sa isip ng kanyang nobyo. Pero sadyang mapaglaro ang kapalaran. Nagkataon na naman na walang delivery boy at umorder na naman si Miss Elena Fernando. French fries at soft drinks ang napili nitong pagkain. Wala namang ibang available na waiter dahil abala ang lahat sa pagsaserve sa mga customers kaya nagkusang loob na lang si Kuya Franco kahit gusto niyang iwasan ng kakaibang tukso sa kanyang pag-isip. Wala siyang magagawa dahil tawag yon ng kanyang trabaho at gusto naman niyang makapagserbisyo ng tama sa mga taong tumatangkilik ng kanilang produkto. Dapit hapon noon medyo inabot siya ng traffic sa daan. Inabot siya sa highway ng isang oras at kalahati bago siya nakarating sa Pasay. Pagkadating niya ay naghihintay sa labas ng apartment ng babae. Nakasuot siya ng spaghetti dress at litaw na naman ang hubog ng kanyang katawan. Medyo hindi maganda ang kanyang mood kaya nagtangkang itanong ni Kuya Franco kung ano ang problema nito. Hindi naman siya inisnab ng babae at sinabi nito na may tagas ang gripo sa banyo gayon din sa lababo. Tumawag na daw siya ng tubero subalit hindi pa ito dumarating magmula kaninang umaga. Naisip ni Kuya Franco na may kaalaman siya sa pag-aayos ng gripo dahil nakapag-testa siya ng kursong plumber ng ilang buwan bago siya pumasok sa kolehiyo kaya nagpresenta siya sa babae. Noong una, hindi tiwala ang babae at kwenestyon pa niya ang mga sinasabi nito pero sa huli, pumayag na rin siya kahit marami siyang pag-aalinlangan pinapasok niya sa loob si Kuya Franco at ipinakita niya ang gripo sa may lababo sa kusina gayon din sa banyo. Namangha si Kuya Franco dahil mukhang well-air conditioned ang loob ng apartment. Venetian blind ang ibang bahagi ng bintana samantalang mga imported at inangkat pa sa ibang bansa ang mga kasangkapan sa loob ng apartment kaya Napagtanto ni Kuya Franco na talagang mukhang mayaman ng babae. Itinanong niya kung may pamalit na gasket at sumang-ayo naman ng babae. Humiram siya ng distornilyador at trenches. Pinutol niya ang gasket dahil masyado na palang deform ang lumang gasket. Matapos niyang mapalitan ang gasket, ipinasok niya ang likod na kahon ng ehe. Nag-focus siya sa panloob na luka bula sa plaka. Gumamit siya ng reverse assembly at plumbing wrench kasunod ay tinesting niya kung hindi na muling tatagas ang gripo at nang makatiyak siya na maayos ng kondisyon nito. sa sila dumako sa may banyo. Nakatapos siya ng ilang minuto at hindi naman siya nahirapan. Pagangat niya ng tingin ay napansin niya na naghahanda ng hapunan ng babae sa pagkainan. Tinawag siya nito at inabutan ng bayad kaya lang ay hindi mapigilan ng kanyang kalamnan. Bigla siyang nagutom ng maayos ang inihandang pagkain nito. Natawa naman ang babae pagkarinig niya na kumalamang sikmura ni Kuya Franco kaya naisipan na niyang pakainin ito ng kanyang nilutong adobo bago ito umalis ng apartment. Nang makapagsimula na silang kumain, napagtanto ni Kuya Franco na malinamnam ang hinihandang adobo ni Elena. Nagmamantika pa ang karning baboy at malalaki ang tipak ng mga patatas. Kahit nakakatakamang ulam ay mapangahas na tinanong ni Kuya Franco na kung bakit maagap na maghapunan ng babae samantalang umorder naman ito ng french fries bilang merienda. Tinapunan siya nito ng masamang tingin bago sumagot. Nabanggit nito na magutumin siya kaya naisip na niyang maganda ng hapunan. Akala ng babae ay doon na nagtatapos ang mga tanong nito subalit lalo siya nitong inusisa. Masyadong na-curious ang aking kapatid. Itinanong niya kung sino ang lalaking tumatawag sa kanya noong una siyang umorder ng pagkain at kung bakit siya nag-iisang naninirahan sa apartment. Kinakitaan ng pagkainisang babae. Napagtasan pa niya ng boses ang aking kapatid. Tinawag pa niyang chismoso at pakiilamero kaya lang Talagang makulit at hindi nagpatinag si Kuya Franco kaya wala na rin nagawa ang babae at sinagot na niya ang mga katanungan nito. Siya pala ay nobya ng naturang mayamang lalaki na bumibisita sa kanya sa mga araw na maisipan nitong magtungo sa apartment. Ang kanyang nobyo na mismo ang nagbibigay sa kanya ng apartment pero hindi pa siya nito napapangakuan ng kasal dahil abala ito sa kanyang negosyo. Naging maluwag ang kalooban ng babae kay Kuya Franco at naisip niyang walang masama kung magtitiwala siya dito dahil mukha namang mabait at maunawain si Kuya Franco kaya nagpakilala siya bilang Elena. Gayon din ang aking kapatid. Nabanggit pa ni Elena na tagamas siya nang siya sa mahirap na pamilya at mismong kumpare ng kanyang ama ang naturang nobyo niya. Pinangakuan sila nito na babayaran ng mga pagkakautang nila sa isang mayamang sabongero kung magiging nobyo niya ito. Noong una, nag-alangan siya pero iniisip niya ang kapakanan ng kanyang pamilya kaya pumayag na rin siya at Nagkasundo sila ng kanyang ama na dalhin ako sa Quezon City at pansamantalang itira na muna siya sa isang apartment habang nag-aasikaso ito ng negosyo. Subalit, hanggang sa kasalukuyan, hindi siya nito inaakit na magpakasal. Hindi rin naman siya nag-uusisa sa personal nitong buhay dahil kung ano lamang ang pwede nitong maibigay ay yun lang ang kanyang pinagtsatsagaan. Naisip ni Kuya Franco na tila napaka-inosente at ignorante ni Elena na hindi man lang nito tanungin ang kanyang nobyo kung ano talagang tunay nitong trabaho at kung wala itong pamilya. Malakas ang kutob niya na nagtatrabaho ng iligal ang nobyo nito dahil sa madalang initong pagbisita sa kanya. Hindi na niya nagawang magtanong dahil inamin ni Elena na mahal na mahal niya ang kanyang nobyo. Isinakripisyo na niya ang kanyang sarili maging ang katawan para lang sa pagmamahal niya dito. Tinapos ni Kuya Franco ang kanyang pagkain pero hindi pa rin siya kaagad na umalis dahil humingi siya ng permiso kay Elena na kung maaari siyang bumisita dito sa mga susunod na araw. Tumanggi si Elena dahil ayaw daw niyang magalit ang kanyang nobyo at saka hindi naman sila magkaibigan ni Kuya Franco kaya walang dahilan para pabisitahin niya ito. Masyado namang naging mapilit ang aking kapatid. Ipinagpilitan niya na mapagkakatiwalaan siya ng babae at handa siyang makinig sa mga kwento nito. Hindi sumagot si Elena at hinayaan na niyang makalabas ng apartment ang aking kapatid. Mabuti na lang at pagkalabas ng gate ng aking kapatid at nagsimula na siyang magpaandar ng motorsiklo ay biglang dumating ang isang magarang sasakyang kulay itim. Huminto ito sa tapat ng apartment ni Elena. Bumabaro ng isang lalaking nakasuot ng magarang polo at tila na nasa tatlumpung taong gulang ito at kita ang kabagsikan ng kanyang anyo. Huminto si Kuya Franco sa isang sulok at nagmatsyag siyang mabuti. Pumasok sa loob ng apartment ang lalaki at sinalubong siya ng matatamis na halik sa labi ni Elena. Hindi naman siya natagalan ng ilang sandali at pagkatapos sumakay na rin siya sa kotse. Sa pagkakataong iyon, Sinundan siya ni Kuya Franco. Gusto niyang alamin kung ano talaga ang tunay nitong trabaho. Napakalayo ng kanyang naging biyahe. Tila, nasa may papunta sa tarlakang naturang sasakyan. Huminto ito sa isang warehouse kung saan may mga armadong lalaki na may dala na isang briefcase ang sumalubong sa mayamang lalaki. Binuklat ng isang lalaking nakasuot ng shades at humithit ng mamahaling tubako ang laman ng briefcase at tumambad sa harapan ng aking kapatid ang napakaraming droga. Nagkubli siya sa labas ng warehouse at nagtago sa isang malaking punong kahoy. Nanlaki ang kanyang mga mata nang mapansin ng mga bodyguards na may dalang baril. Naisip niya na marahil ay drug dealer at miyembro ng sindikato ang nobyo ni Elena. Hindi nagtagal ang negosasyon at bumalik sa kotse ang lalaki kasama ang mga bodyguards dala ang briefcase. Nagsimulang umandarang sa sakyan kaya sinundan silang muli ni Kuya Franco pagkatapos ay dumerecho ang sasakyan sa isang malaking two-story na mansion kung saan napakalawak ng beranda. Pumasok sa loob ng malaking gitang kotse at bumulaga sa labas ng mansyo ng isang middle-aged na magandang babae. Pagkababa ng nobyo ni Elena ay sinalubong siya ng mga halik ng babae. Sa pagkakatong yun, kinuha ni Kuya Franco ang kanyang Android phone at kinuna ng larawan ng paghahalikan ng lalaki at ng babae hanggang sa may lumabas na batang lalaki na kamukhang kamukha ng lalaki. Narealize ni Kuya Franco na anak yon ng nobyo ni Elena. Hindi na siya nagtagal pa at pinaharurot niya ang kanyang sasakyan pabalik sa Novaliches. Liches. Simula nga ng araw na yon, madalas na nagagawi si Kuya Franco sa apartment ni Elena. Naiisipan na niyang lumiban sa klase at talagang tuluyan na siyang nagtaksil kay Katrina. Unti-unting na pang ang kanyang damdamin kay Elena hanggang sa dumating ang araw na ninakawan niya ito ng halikat. Nagkaroon siya ng malaking away pero sinikap ni Kuya Franco na makapagpaliwanag sa babae ng kanyang tunay na nararamdaman. Hindi niya sukat akalain na ipagtatabuyan siya nito kaya lang ay parang tumindig ang mga balahibo niya nang masaksihan ang pagbabago ng mukha nito. Naging malupet ang inosente niyang mukha. Pinagbantaan siya nito na umiwas at huwag nang magpapakita dahil hindi niya alam ang buong pagkatao nito at baka pagsisihan niya sa huli na nakilala pa niya ito. Nasaktan si Kuya Franco at hindi na siya bumalik ng ilang araw sa apartment ni Elena. Gulong-gulo na din ang pag-iisip niya dahil ayaw niyang mawala sa kanya ang babae pero ayaw naman niyang makasakit sa damdamin ni Katrina. May mga gabi na dinadalaw siya sa panaginip ni Elena kung saan masuyo siyang hinahalikan nito at binubulong ng matatamis na pananalita halos makonsume ni Elena ang buong pag-iisip ng aking kapatid. Hindi ko maintindihan Kuya Carl kung anong pumasok sa isip ng aking kapatid at bigla na lang silang nakipag-break kay Katrina. Tinatanong ko siya kung bakit niya nagawa yun at kung wala namang natitirang pagmamahal at konsensya sa kalooban niya pero ang naisagot niya sa akin Umiibig siya sa ibang babae at ayaw niyang mawala ito sa kanya. Nagtampo kami sa ginawa ng aking kapatid pero wala na rin naman kaming nagawa dahil nagmatigas siya at talagang porsigido siyang ipaglaban ng pagmamahal niya kay Elena. Napakitigas ng ulo niya. Ipinagtulakan nga siya palayo ni Elena pero heto at para siyang baliw na patuloy na umaasa sa pagmamahal ni Elena. Isinalaysay niya sa akin na bumalik siya sa apartment kahit alam niya na masama ang loob sa kanya ng babae. Hindi matahimik ang kanyang konsensya at gusto niyang ipagtapat dito ang tunay na pagkatao ng kanyang nobyo. Pagkatating niya sa may gate ng apartment ay ayaw siyang papasukin ni Elena pero nagmatigas siya at inabot siya ng kalahating oras na nagsusumamo at nagpipimilit na pumasok sa loob ng apartment. Pinagbigyan siya ni Elena. Hinayaan siya nitong makapagpahayag ng sasabihin ng dumako sila sa sala. Doon nga ay isiniwalat ni Kuya Franco na isang drug dealer ang nobyo ni Elena at ipinagdiinan na isang masamang tao na hindi dapat pagkatiwalaan ng mayamang lalaki. Nagtalo sila dahil ayaw maniwala ni Elena kaya naisipan pang isiwalat ni Kuya Franco na nasaksihan niya na pinagtatak silan siya ng nobyo nito. Nasabi niya na natagpuan niya ang lokasyon ng mansyon nito kung saan nakatira ang asawa at anak nito buo pa rin ang loob ni Elena. Iniiwasan na niyang makinig sa mga sinasabi ni Kuya Franco pero nang ipakita ng aking kapatid ang ebidensya sa pamamagitan ng video na inirecord niya ay halos manlumo ang babae at pabagsak sa sahig na humagulgol ng pag-iyak. Tila gumuho ang kanyang mundo ng masilayan ng mukha ng asawa ng kanyang nobyo, gayon din ang anak nito. hindi niya matanggap na niloko siya ng kanyang nobyo sa kabila ng napakarami nitong sakripisyong ginawa para sa kanya. Naawa naman si Kuya Franco sa kalagayan nito. Ibinangon niya si Elena at masuyong hinalikan sa mga labi. Noong una, nanlaban si Elena pero nang maramdaman niya na tunay at wagas ang nararamdaman ng aking kapatid para sa kanya ay Buong puso niyang tinanggap ang mainit at puno ng pag-ibig na mga halik nito hanggang mas lalong naging agresibo ang aking kapatid. Ibinaba niya ang kanyang mga labi patungo sa leeg ni Elena. Nag-aalabang silakbo ng damdamin at hindi mapigilan ni Kuya Franco ang kanyang sarili. Gusto pa niyang malalimin ang mga halik at maangkin si Elena ng buong buong ngunit, naalinta na ang lahat ng pumasok sa loob ng apartment ng nobyo ni Elena. Nahuli niya sa akto ang dalawa na naghahalikan kung kaya't pinaputokan niya ng baril si Kuya Franco at tinamaan ito sa balikat. Napabagsak sa sahig si Kuya Franco at agad siyang inalalayan ni Elena. Nang ang nobyo ni Elena at nagawa niyang tutukan ng baril sa sentido ang babae. Sinubatan siya ni Elena at pinaamin kung totoo na may pamilya ito at ginawa lamang siyang para usa na kabet. Walang habas naman na sumagot ang kanyang nobyo at dahil doon, napuno ng galit ang puso ni Elena. Bumangis ang kanyang anyo. Tinubuan siya ng maraming balahibo sa buong katawan. Humaba ang matutulis ng mga pangil at kuko. Tinubuan din siya ng matatalas na dila gayon din ng malalaking pakpak hanggang sa naging animoy halimo siyang pumapatay ng mga tao. Bago pa maiputok ng kanyang nobyo ang barilay, mabilis niya itong nabalian ng braso. Kinalmot niya ang dibdib gayon din ang mukha nito. Hinalikan niya ang kanyang nobyo sa labi at sinipsip pang dugo nito mula sa bibig. Pagkatapos ay itinulak at ipinaghampas ang ulo nito sa sementadong dingding hanggang sa tuluyang mabasag ang bungo at bumulagtas sa sahig. Hindi pa si Elena. Winakwak nito ang dibdib patungo sa tiyan. Pagkatapos ay dinukot ang puso nito at itinapon sa isang tabi nanlaki ang mga mata ni Kuya Franco. Sinubukan niyang bumangon kahit napakaraming sariwang dugo ang lumalabas sa kanyang balikat. Hindi niya magawang tumakbo. Nanatili siyang nakatayo habang pinagmamasda ng pagbabagong anyo ni Elena. Hindi niya lubos maisip na isa pala itong aswang na kayang pumatay ng tao. Sa mga pagkakataong iyon, Nanumbalik ang dating ni Elena. Punong-puno siya ng sariwang dugo at maraming mantsa ang kanyang kasuotan. Ipinagtapat niya kay Franco na nabibilang siya sa pamilya ng mga mandurugo. Isang bikula na ang kanyang inang mandurugo na nakapangasawa ng ordinaryong magsasaka sa masbate. Sinikap niyang maging tao at mahalin ng kanyang asawa sa kabila ng pagiging aswang. Ipinaliwanag din ni Elena na dati siyang kinari, uri ng magagandang diwata. Dagdag pa niya na kaya niyang isuko ang pagiging aswang para sa kanyang iniibig na ordinaryong tao subalit kapag niloko siya ay naguumpisa siyang maging halimaw na pumapatay at kumakain ng dugo at laman ng mga tao. Natakot siyang mahalin si Franco dahil ayaw niyang pagtaksila ng kanyang nobyo subalit hindi niya magawang iwasan ang binata kahit nararamdaman niyang may nobyo ito dahil alam niyang may natatangi itong pag-ibig para sa kanya. Ayaw niyang saktan si Kuya Franco ngayon pat alam nitong nalaman na niyang isa siyang aswang na nilalang ng kadiliman. Ikwinento sa akin ni Kuya Franco sa huli niyang mensahe na sa mga oras na yon, hindi na niya, niya naisip kung halimaw mano mamamatay tao si Elena. Ang mahalaga, pareha silang nagmamahalan. Nasabi pa niya sa akin na nakita na lang niya ang kanyang sarili na niyakap ito ng maigpit at hindi na niya naalintana ang sariwang dugo nito sa bibig. Hinalikan niya sa labi si Elena at pinangakuan na poprotektahan laban sa kasamaan ng mga tao. Pagkatapos ng nangyari, magkahawak kamay silang lumabas ng bahay at hindi na sila nakita pa sa mga sumunod na araw. Iyon ang uling sulat sa akin ni Kuya Franco pagkatapos niyang maglahong parang bula sa apartment ni Elena. Kinontak namin ang aking mga magulang si Katrina at tinanong siya kung may nalalaman siya sa pagkawala ni Kuya Franco ngunit tumanggi siya. Napag-alaman ko rin na may bago na pala siyang nobyo at naputol na ang komunikasyon nila ni Kuya Franco simula nang maghiwalay sila. Si Kuya Franco na daw ang gumawa ng paraan upang hindi na makita at makausap si Katrina kaya hindi na namin siya kinulit. Dumako kami sa dalawang kaibigan ni Kuya Franco sa fast food na sina Martin at Benedict subalit wala rin silang naisagot sa amin. Hindi rin nila ma-contact ang aking kuya simula nang malaman nilang nakipaghiwalay na ito kay Katrina. Nabanggit pa nila na nag-awol sa trabaho si Kuya at malaki ang hinanakit ng kanilang manager dahil hindi man lang ito nagpaalam kung magre-resign o ano man ang kanyang rason sa biglaang hindi pagpapakita kahit may nalalabi pa siyang isang linggo sa pagtatrabaho. Sinuyod namin ang Novaliches at kinausap ang mga kaibigan at kaboardmates niya sa universidad ngunit talagang walang makapagsabi kung saan siya matatagpuan. Hindi rin naman daw umuwi sa bahay ni Tia Nora si Franco at wala silang alam alam na may bago na pala itong nobya. Humanap kami ng paraan upang malaman kung saan sa mas bate matatagpuan ang pamilya ni Elena at napag-alaman namin na nakatira pala ang mga ito sa liblib na lugar ngunit hindi rin nila alam kung nasaan si Elena dahil simula ng dalin siya ng kanyang nobyo sa Pasay ay hindi na nila nakakausap ito at pinutol ng nobyo nito ang anumang komunikasyon sa kanyang pamilya. Inabot kami ng dalawang taon sa paghahanap hanggang sa nawala na kami ng pag-asa na matagpuan pa si Kuya Franco. Marahil, nagpakalayo-layo na rin ang dalawa sa paningin ng mga tao. Tiyori ako pa na Namumuhay sila ng simple na malayo sa isolation at mata ng mga mapanghusga at masasamang mamamayan. Kung nabubuhay pa man ang aking kapatido, ginawa na rin siyang aswang ni Elena, hangad ko pa rin ang kanilang kaligayahan. Kahit kailan, hindi nawala ng bahagi sa buhay ko ang aking kapatid kahit napakarami ng kanyang mga napagdaanan sa buhay dahil sa matinding pagmamahal sa isang babae. Kung kasalanan man at ginusto niya ang mga nangyari at ginawa niyang lahat para maipakita kay Elena ang kanyang tunay na pagmamahal kahit na sumugal siya sa pinakamahirap at pinakamapanganib na paraan. Hanggang dito na lang po ang pagsasalaysay ko sa kwento ng aking kapatid. Maraming salamat po. Mag-iingat po kayo palagi at hanggang sa muli.